Good evening, people. Pauwi pa lang ako. 5:16 pa lang rito. Kaya lang, ang dilim-dilim na. Siguro makakarating ako ng bahay mga around 6:30 or 7. Depende sa traffic. So, mamaya makita nyo. Ngayon, medyo maliwanag pa. Kita nyo? Pero, mamaya, siguro pagdating ko ng bahay, madilim na talaga yan. Kasi winter nga. So, sa umaga madilim, sa gabi madilim din. O sige, baba. At, alis na tayo. Bye-bye. Mamaya ulit. Yung last na final ikot for today. Ayan. Nakauwi rin. Parang, ang dilim-dilim na. Tingnan nyo naman yung parking space dito. Wala masyadong tao. So, naghihintay na yung asawa ko sa bahay. Kaya, maglalakad na ako pa uwi. Mga siguro 5 minutes away lang naman ako galing dito sa parking lot. Okay, magbibihis muna ako. Susuot ko na muna ulit yung winter jacket ko. Nakalagay lang yan dyan sa likod. Hindi naman makita kasi ang dilim-dilim. Pero ang aga pa, mga siguro 7 o'clock lang ata. Ay, hindi nga, 6:15 nga lang, 6:19 pala. Ganun, 8:20. Tapos, ang dilim-dilim. Off ko na to. Mamaya ulit, maglalakad tayo. Okay, bye-bye. Hindi nyo na ako makita kasi ang dilim-dilim. O, yan. Magandang gabi. Ayan. Pauwi na ako ng bahay. Ang lamig-lamig pa rin pero tumigil na yung ulan. Ano nga to? Hindi na naman ako makita. Nagtanong si Christine kanina. Malayo ba ang parking dyan, Joy? Malapit lang naman, mga 10 minutes lang. Yun na yung malapit. Oh. Ayan. Ganan. Hindi ba kayo nahihilo? Parang mag-stop nga muna ako. Kasi parang ako yung nahihilo. Kakatingin ng video tapos pauwi din. O, diba? Narinig niyo yun? Ay nagtatapo ng basura. Bottle. Yan may nagtatapo ng bottles. Oh God. Oh siya, sige maglalakad na muna ako. Ayan, nakarating na rin ako sa bahay. Pagdating ko ng bahay, yung asawa ko is nakaluto na ng pagkain. Dali nga. Hindi naman nakikita. Kaya lang, nandun pa siya sa kitchen, nagluluto pa. Upo na muna ako kasi, hihintayin kong matapos yung pagkain. Tapos kakain na kami. Yan. Patapos kumain, maliligo. Yung asawa ko, parang dahan-dahan siyang pumasok kasi nagba-vlog ako. Hindi ko na lang siya ipapakita sa video. Hindi daw siya masyadong videogenic, nahihiya. Saka na pag medyo kumapal-kapal yung mukha, ipapakita ko sa inyo. Thank you for watching. Don't forget to subscribe sa uulitin.